tawag sa kanya si tatay niya. Pasan mo ang mundo. Pwede bang umalis ka sa loob ng katawan ng taong ito? Maaari. Sige, linisin mo yung katawan niya. Bakit tayo mo umalis? Naluluko ba ng dilim? Anong gusto mo? Ikaw ang aalis o paalisin ka ng aking ama? Alam ko nasa loob ka ng katawan niya. Dahil napakabigat ng katawan mo. Sobrang bigat sa normal na katawan ng tao. O pwede bang lumayas ka sa loob ng katawan niya? Oo. Kaya niya. Kaya niya ako paalisin. Hindi kanya kayang palisin. Ang aking ama ang mag-uutos mag-alis sa loob ng katawan ng tao niya. Naintindihan mo? Walang sino man mag-uutos. Naintindihan mo sinasabi ko? Hindi naman siya ng tulong. Pinagdarasal ka niya, alam mo ba yun? Sino pinagdarasan Kaya niya? nahirapan ako kanina. Sino Ang dilim. Sino pinagdarasan niya? Ikaw. Bakit naman niya ako ipagdarasan? Ha? Bakit? Humingi siya ng tulong sa ama niya. Sino ba yung ama niya? Nililigaw ko na nga sila kanina pa. Niligaw mo sila papunta sa akin. Hindi na nga nakapunta yung isa. Tumatawa ka pa, ha? Sige, tumawa ka hanggang gusto mo. Yang halakak mo, yan ang gagamitin ko sa data. Hindi. Ha? Hindi kita kaya. Hindi mo ko kaya? Bakit? Sino ba ako? Sino ba ako sa paningin mo? Isa lang naman akong tao. Sino ba ako? May bantay ka. Ha? May bantay ka. Sino bantay ko? Sino? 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 Oh! Aray! Sino? Sinong bantay sinasabi mo? Tinatanong kita, sino ka? Sinong bantay sinasabi mo? Ang Jesus na may cross! Ang Jesus na may krus. Siya ba nagbabantay sa'yo? Sa'yo, hindi sa akin! Sa akin? Sino ba siya? Ano ba namin siya? Bakit hindi mo mabuhat yung kamay mo? Mabigat ba? Ibigat, magnetiko. Bigatan ang kanyang kamay. Lahat ng aking sasabihin na mangyayari. Huwag. Bigatan, magnetiko ang kanyang kamay. Painitin, magnetiko. Painitin pa ng gusto. Pipihin ang bibig pag nagmura. Bigatan ang mga daliri at itusok sa pader. Ipako. Para hindi makapalag ang mga paa. Sige, dagdagan pang bigat. Sige. Masakit na! Masakit na! Bakit mo siya nililigaw? Anong karapatan mo iligaw papunta rito? Ang umangawak sa akin sino? Pakilakasan niya. Hindi Ang na rin. Jesus na may karga ng cross na namatay! Tinutulungan ka niya! Iniling ng may katawan na to na dalhin kayo. Dahil sila bigyan ng kasagutan! Ganun ba? Oo, sagutin lahat ng malinaw. Iparamdam sa bawat isa ang katotohanan. Binigyan ako ng parulungan ng aking ama para pawang katotohanan lamang. Alam ko, wala akong itinatanging salita. Alam mo yan. Nababasa mo ako, alam mo yan. Aray ko. Hindi ako nagbabasa kundi ang aking ama. Aray ko, alam ko, masakit. Masakit? Bakit nasasaktan ka sa palito nito? Ang Napakahingin na lang sakit. ito. Ha? Huwag mong liyaban. Hindi ko siya pinaliliban. Masakit. Ha? Sige. Bibitaw ka. Bibitaw ka sa loob ng katawan niya. Oo, kaya niya. Kaya niya? Kaya lang marami lang siya pinoproblema. Sinasabayan ko ang galit sa puso niya.
Kailan ka pa nasa loob ng katawan niya? Kapag may problema siya, Kailan nagsimula? lumalaki siya. Paano ka nakapasok sa loob ng katawan niya? Paano ka Pag nakapasok? namumroblema siya, nagagalit siya. Nagagalit siya? Oo. Bakit mo sinisira ang utak niya? Alam mo ba yung sinasabi mo? Magaling mag-isip. Magaling mag-isip. Ah, Ang Diyos pa rin ang magaling mag-isip sa lahat. Nilalang lang siya ng aking Ama. Anak lang siya ni Jesus. Kaibigan mo. Mag-aari kami ng Panginoon Kristo. Ang umahawak sa akin ng may krus. Humihiling ng tulong sa ama niya. Ganon. Kaya nandito sila sa'yo. Alam mo, sagot. Alam mo, sinasagot niya ang hiling na ito. Kaya nandito sila. Natalo na ako. Hindi pa kita tinatalo. Ang sakit. Anong masakit? Aray Gumangin. ko. Ano mag... Ayun, may kasi. Hihinto ka na. Tapos na yung kumpisyan mo. Ulitin ko sa'yo. Instrumento ako ng aking Ama na si Yesu Cristo. Instrumento ako ni Jesus. Nazareno ang umahawak sa akin. Bilang instrumento, kapayapaan ang aking dala. Ibinigyan niya ako ng karunungan na kasing laki ng butil ng bigas upang lipunin ang mga masasamang espiritu at ibalik ang kanyang mga anak sa pananampalataya. Natural kami mga galit dahil tao lang kami. Naintindihan mo? Pero hindi dapat namin kimkimi ng galit. Ikatatlo, naintindihan mo sinasabi ko. Bawal kami makinasa at makiapid sa mga tao bilang mga anak ng Diyos. Alam ko. Bawal din kami Alam ko. mag-isip ng kayamanan ng hindi pag-aari namin. Naintindihan mo? Masakit. Ah. Aray ko. Tanggalin mo yung nilagay mo sa kanya. Lahat. Tanggal. Tumatawa ka pa rin, ha? Hindi. Ito ang natural. Anong nilalang na espiritu ka? Babae ka ba lalaki? Madilim. Madilim. Lalaki! Lalaki nga. Sige. Tanggal. Tanggalin mo at magagalaw mo na yung kamay mo. Tanggal. Tanggalin mo. Tumatawa ka pa rin, ha? Hindi. Tanggal. Ubos. Maniniwala na sana ako, eh. Kaya, alam ko naman nasa loob ka ng katawan niya. Naniniwala naman ako. Sa sinasabi mo. Alam mo kung gano'n ka kalakas. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ng Huwag ka alam nang mo. magdasal. Mapasa amin ang karya mo. Sundin ang loob mo. Dito sa lupa para lang sa langit. Bigyan niyo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala. Para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami mahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama amin. Ang Panginoon, Maria, ka ng grasya. Ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kami para niya ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, ina ng Diyos, panalangin mo kami kasalanan. Ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Sumasampalataya ako sa Diyos, amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Hesus Kristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya na lang ng Espiritu Santo. Ni Santa Maria. Amen. Ege, Ama Jesus, Amang Nazareno, kami ang iyong mga anak. Ilayo kami sa panganib at masamang espiritu. Binigyan mo ako. Masakit. Ege, umatake ka kung gusto mo. Hindi ko na kaya. Tigilan ko siya. Titigilan Saan ka ko babalik? siya. Ha? Titigilan Saan ka ko naman pupunta? siya. Ba't kiniwala? Lulayas na ako. Saan ka lalayas? Saan? Hindi. Wala. Aray! Ibabalik kita sa impyerno kung saan ka nararapat. Pasintabi sa'yo, Ela, Iya, tinatawag kita. Pasintabi sa'yo, Anghel ng Panginoon Kristo. Ela, Iya. Amen. Amen. Ano? Huwag kang makakawala sa pangunahan ka ng iyak na ito at ito. Madadala ang puso mo. Pero baliwala na. Ang masamang espiritu ay mapanglingla. Naintindihan mo sinasabi ko? Naintindihan mo sinasabi
ko. Sige. Bakit mo siya pinangunahan? Bakit mo inutusan na iligaw sila na iligaw? Bakit? Mananalo ka ba? Hindi, alam Ah, ko nga. ah. Alam ko, Ah. nagdarasal siya. Alam kong pinagdarasal ka niya. Ang aking ama nagdarasal sa akin. Hindi, niling ng may katawan na to. Nadalhin sila kung saan dapat masagot ang mga katanungan niya. Marami siyang katanungan. Hinahanapan niya ng sagot. Marami sa katanungan na gusto niya hanapin na sagot. Madali lang yun. Para mahanap ang kasagutan ng tanong ng isang tao na hindi kayang sabihin ng isang normal na tao. Naintindihan mo? Tumawag ka sa aking ama. Dahil tumatawag ka sa aking ama. Ginagawa niya. Nahihirapan lang siya. Dahil ang kanyang isip ay pinapasok mo, kaya siya nahihirapan. Naintindihan mo? Alam ko. Ha? Alam ko. Sige. Aray ko. Ikaw, masamang espiritu. Huwag mo na kami pinagliling-langlingan. Naintindihan mo? Sige. Kalasin mo na kalasin. Alas, gamitin mo yung kamay mo. Pag hindi mo kinalas yan, paliliyabing ko ba to? No! Sige ka lang. Hanggang hindi ko nararamdaman ang iyong hinanakit sa iyong puso. Hanggang hindi ko nararamdaman ang humingi ka ng kapatawaran sa aking ama. Sige ka lang. Hindi ka makakawala dyan. Pag huminto ang stick nito, ibig sabihin. Sige ka lang. Tanggal. Aatake mo sa akin ang kamay mo. Mapuputo lang yan pag ginawa mo. Tanggal. Masakit naman. Tanggal. Alam, awa mo na. Hindi ka nga marumawa sa buhay na tao. Huwag mo na akong linglangin. Nagdarasal ang isip ko. Masakit. Alas! Alas! Ubusin mo lahat ng sakit niya sa katawan! Ubusin mo. Pag hindi mo inubos mo, pupukin kita. Lalaki ka, babae? Naloko. Anong espiritu ka? Anong tawag sa'yo? Pag hindi ka sumagot na ng totoo, anong tawag sa'yo? Anong tawag sa'yo? Sa pangalan ni Jesus! Di ko alam. Saan ka nakatira? Sige! Alas! Ay, 6 liters ko, babi. Nangangawit nga akong hatake ng kamay. Ngayon, oh, kaliwete na, kanan ako. Oh, gaan, oh. Oh? Tao po ba? Sama ng stick. Ganito kainit ng stick. Hindi tao. Ay, gano'n po. Pag ganito init. Wala akong sakit kung nararamdaman yung init. Hindi ito sumasakit sa akin. Umiinit to. Hindi yan sobrang init na katawan. Tanggal! Puno ka pa sa akin ah. Tanggal. Babalik ka ba sa loob sa kanya? Bumalik ka sa kadiliman, naintindihan mo? Ikaw masamang nilalang na masamang espiritu. Tinatanggalan kita ng kakayahan at kapangyarihan sa kadiliman. Ibinabalik kita sa impyerno. Bago ko yan, palisin kita dyan. Kalasin mo muna lahat. Tanggal! Tanggal, dala ko lang! Bilisan mo! Bilisan mo! Anong ginagawa mo sa kanya? Pinapatanggal ko lang, ha? Para tayo. Tanggalin mo! Bilis! Bilis ka lang! Pag hindi mo kinalas yan, pupukpukin kita! Kalas! Marunong pa ako magantay. Hindi kami marunong magantay. Kayo ko, matagal nga kayo nagantay. Ay! Sisiguraduhin ko lang hindi ka makatakas. Hindi. Tanggal! Hindi. Tanggal! Lahat yan, tanggalin niya sa akin yan. Anong sakit nilagay mo dyan? Paano yan? Pang ano nga? Para hindi siya makahinga. O sige. Tawa ka pa ng tawa, ha? Hindi. Okay, kalas. Hindi. Ilang kayo sa loob ng katawan niya? Isa lang. Papasaling lang niya. Ako lang. Tanggal! Huwag mo na iangat yung damit niya. Kalas na kalas! Hello, Nay.
Bilis. Yan na. Tapon ng tapon. Yan na. Ikaw, masamang espiritu. Nilalang ng masamang espiritu ng Diablo. Eh, hindi mo alam kung tawag sa iyo, kung anong kakadiliman. Diablo ka ba? Masamang espiritu ka ba? Anong tawag sa iyo? Mapangning lang na masamang espiritu. May mga tawag sa inyo. May aninong itim. Madilim lang. Sa hangin ka lang sumasama. Kadiliman. Sige ka lang. Dito si Satanas. Dito rin yung Diablo. Bahala kang matake sa akin kung gusto mo. Kahit hindi mo naman ako kaya. Marami akong bantay. Nag-iisa lang ako rito ah. Wala naman akong bantay. Niloloko mo ba ako? Sino nagbabantay? Ilan? Sabi mo marami. Hindi ko marami kami rito eh. Nasaan yung mga kasama ko? Maraming gumagabay. Oo. Kalas! Oo. Oo. Yan. Ang gamitin mo yung kamay mo. Pag hindi mo ginalit, pilipitin kita sa sabon ng katawan mo. Wala pa akong ginagawa sa'yo. Tanda mo. Nakikipaglaro ka sa akin, kaya nakikipaglaro din ako sa'yo. Kalas na kalas. Ang aking gabay lang at ang aking pinuno at maestro, master, o guro, ang aking ama sa langit na si Jesucristo, na si Jesus Nazareno. Naintindihan mo? Alam ko. Alam ko. Alam ko. Siya lang ang aking sinasamba at sasambahin. At walang sino man. Siya ay nilalang ng Espiritu Santo ng Diyos, Ama, sa kapangyarihan sa lahat. Wala akong hinahangaan kung hindi ang aking ama lang. At wala akong itataas kung hindi ang aking ama. Isa lang akong alikabok. Naintindihan mo? Alam ko. Alas! Kahit ang dami yung nilagay dyan. Gano'n ba kadami yan? Sa pangalan na Jesus. Huwag mo na siyang tawagin. Inatanggal ko na. Tanggalin mo. Hindi ko natatawagin ang aking ama. Hindi kita matatalo pag hindi ko siya tinawag. Ano, sino tatawagin ko sa pangalan ni Ako Andy? Ay, matatalo mo ako. Sino ba ang Diyos? Siya ang tagapagligtas ng sanlibutan. Siya si Jesus. Sige. Ano, sino tawagin ko? Sino nupalo? Alam, tatawag ako rito ng mga Latin. Hindi mo naman tayo magkakaintindihan. Dahil hindi ko naman alam yung sasabihin ko. Ang sabi ng Panginoon Kristo sa akin, pag nahihirapan ka sa pasyente mo, tawagin mo ko. Sinabi ng kalaban mo na huwag mo daw akong tawagin. Huwag mo siya paniwalaan. Tawagin ko lang daw siya. Ito lang naman ang tinuro niya sa akin. Banggitin ko daw ng 3 beses si Jesus Kristo. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Hindi ka lang. Alis na ako. Alis tapos. na ako. Kalasin mo muna yung nilagay mo. Alis na ako. Nakataon dito, napakasakit na pa ako. Parang awa mo na. Wala pa akong ginagawa mo, Yoy. Parang awa mo Wala pa nga yung ginagawa mo. Hindi ka. Alis na ako. Tingnan mo nga lang, nakapatong lang sa'yo yung mga stick niya, no? Naghahanap ka na niya. Ha? Naghahanap lang ito ng sagot sa katanungan na. Aalis ako. Aalis ako. Aalis. Aalis. Pangako sa iyo. Pangako. Pangako. Huwag kang mangako sa akin. Makikita mo. Makikita Sa akin, mo. ama ka, mangako. Bilang instrumento niya lang ako. Tao lang ako, naintindihan mo? Oo, alam ko. Meron pa sasakit, wala na. Tinanggal mo na. Oo. Ha? Oo. Ha? Kita ko. Sige. Kapag makita na pagsabi ko sa inyong pangalan, Panginoong Jesus sa mga Nazareno, tinatawag ko lahat ng anghel ng Panginoon Kristo upang tanggalan ng hininga at masamang espiritu na sa loob ng katawan nito. Masamang espiritu. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Baka sa amin ang karin mo, sundin na loob mo. Dito sa loob, tanan sa lahat. Bigyan niyo po kami ngayon ng aming kakalis sa araw-araw at patawarin niyo kami sa aming mga sala. Para na pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami pahinintulot sa tukso at tinadyan mo kami sa lahat ng masama amin. Panginoong Jesus, Amang Nazareno, bigyan mo kong pahintulot na patayin ang masamang espiritu. Ulusawin ang masamang espiritu na makinis ang magkatawan ng tao. Upang hindi na siya bumalik at hindi ka pagparisa ng mga kasamang. Tinatanggalan kita ng hininga. Tinatanggalan ko ang lahat ng kapangyarihan na nilagay mo sa mga ito. Nilulusap ko sa pangalan ng Jesus. Sa pangalan ng Jesus, sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo,
kita ng hininga at ibinabalik kita sa impyerno. Dilat, pray. Dilat. Jesus name. Ang tubig. Hindi lang sa baso na lang. Para mabilis. Relax lang. Hindi, wala na akong ginagawa sa'yo. Sobrang init ng stick. Grabing init. Ano pangalan niya? Gladys. Ano ang pilo? Alilig. Ignacio. Itabi nyo na lang muna yon. Magdasal muna kayo sa Panginoon Kristo. Itabi nyo lang muna yun, ha? Hindi ko sinasabing itapon. Yung isa, souvenir nyo na lang, ha? Nasa sa inyo, kung iiwanan nyo, itatago nyo, bahala kayo. Kasi meron, kung tinanggap ko lang yung ganyan, makikita nyo, meron na kanyan. Hindi ko tinatanggap. Minsan, pagka binibigay talaga tiniiwan dyan, hindi ko naman matapon. Ginaganon ko lang. Kasi, sagot nila sa akin, aanuhin ko pa yan, hindi naman ako gumaling dyan. Okay lang yung pera. Baka may ano pa yan, may dala pa ng konting, alam mo na. Salamat, ha? Thank you po. Thank you. Salamat, sir, ha?